Kantahang pang-EDSA, sayawang pang-EDSA, EDSA! Tulugang pang-EDSA, EDSA! Kung nandyan ka, tutok na! Kasama mong natatrap. Diego Bandido! Go Diego! Go Diego! Go Diego! EDSA! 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 Gabi oras natin mga kabisyo. It is now exactly 8:30 in the evening. Kasama niyo pa rin po tanghin nyo, yours truly Diego Bandido dito sa programa EDSA! That's right mga kabisyo, kung inaantok-antok ka, huwag kang mag-alala dahil ito yung programang gigising sa iyong katawang lupa. Oh no! That's right mga kabisyo, ito na huling hambalos. Huling hampak. Las nga tampa. No. Ito pa rin po ang programang EDSA. Siyempre, ito na hindi na natin patatagalin to. Ito, mainit-init na pinag-uusapan to ngayon sa social media. Kaya ito na, Tang! Pag-usapan na natin to! Sino ba namang hindi nakakilala? Doc Willie Ong. Nakuha raw ang cancer dahil sa stress sa mga comments ng mga bashers. Sa tingin ni cardiologist Doc Willie Ong na nakuha niya umano ang sarcoma cancer dahil sa stress. At syempre mga kabisyo, matatandaan pong isiniwalat po sa pamamagitan ng social media post na meron pong cancer si Doc Willie na kasalukuyang sumasailalim po sa treatment para sa naturang sakit. At kwento pa po ni Doc Willie, na-stress daw siya sa mga comments sa Facebook. Oh, yan po ang sabi niya, ayon sa kanyang pahayag, saan ko nakuha to? Tingin ko sa stress. Kaya kayo, huwag kayong magbabasa ng mga comments sa Facebook. Na-stress ako sa mga comments. Na-stress ako sa mga bashers. Na-stress ako kasi hindi tunay ang lahat ng sinasabi nila dahil sobra ko kayong mahal. Sobra kong mahal ang Pilipino. Sobrang mahal ko ang mga mahihirap. Tapos sasabihin nila ako na ginagamit ko lang ang mga mahihirap. O eto na mga kabisyo. Tang! Logican na natin to, Tang! Ay sige, wag mo nang patagalin, kalbo! Logican mo na yan! Logican na yan! Logican na yan! Alright mga kabisyo, logican na yan. Anong leksyon ang ating mapupulot? Anong aral ang ating madudukot? Chords, kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Basic naman na halos lahat. Kilala ng buong Pilipinas si Doc Willie Ong. Ako, personally, sobra po akong nagpapasalamat kay Doc Willie Ong way back in 2016. Lagi po kasi kaming nagkikita dito sa DZRH kasi dati meron po silang programa dito ni Doc Lisa. So nagpapa-BP po ako, nagpapa-check po ako sa kanya. At siya po ang unang nakapansin na irregular po yung heartbeat ko kaya need ko magpa 2D echo. At yun nga, bago po lumabas yung 2D echo, less than a week, doon po ako inatake ng heart attack. At doon po ako nagkaroon ng heart operation. Doon po ako inoperahan, nilagyan po ako ng tubo sa puso. At ako po personal na masasabi ko na talagang mabait po yung mag-asawang ito. Taos puso po talaga sila pagdating sa public service. Now mga kabisyo, logican po natin. Marami kasing nagsasabi na doktor si Doc Willie, ba't hindi niya nakita yung sakit na to? Well, kahit si Doc Willie Ong po ay doktor at nagbibigay ng payo sa kalusugan, hindi po siya exempted sa cancer. Maaring sanhi po ito ng genetics, environmental factors, kagaya po ng stress na sinasabi niya na nakuha niya dun sa mga bashers, o posibleng random mutations po sa katawan. So bilang tao, kahit malusog po yung pamumuhay, may mga bagay po na hindi natin kayang kontrolin tulad na lang ng natural na kahinaan ng katawan natin. Pero kung stress po ang pag-uusapan natin, ito po yung bagay na kaya nating magawa ng paraan, kaya nating makontrol. Ano ang gagawin, Tang? Siyempre, basic, lumipat ka sa kabilang buhay. Ano ba? Huwag naman ganon. Hindi, ang ibig kong sabihin, kalbo, yung
hindi ka naman lilipat sa kabilang buhay na mamatay ka. Ang ibig kong sabihin, kung stress yung mga tao sa paligid mo, edi iwasan mo. Ay, kung sa bagay tang halimbawa, kung ikaw ay pamilya, nakatira ka sa o kayo magkakapatid, isang compound lang kayo, tapos sobrang toxic yung mga asawa ng mga kapatid mo, problema nga yan. Ay, naku mga kabisyo, time to say goodbye. Coming up next, susunod na po si Rocky Terra sa programang Rocky's Secret Files. Alright mga kabisyo, ako po si Diego Bandido na laging nagpapaalala po sa inyo on whatever you do it all for the glory of God. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!